Cham Cham Hotel. Tara na. Let's go! So, punta na kami ngayon guys sa room namin. Ano, bibili talaga ako ng souvenir. Ito na. Nasya ba tayo? Sabi ko na nga ba, dulo tayo eh. Oh, binili ko na gano'n mo. Kapatok. Hello yan. Dulo na naman tayo. Bayad naman tayo ng maayos. Dulo na naman tayo. Ano katabi? Uy, sa ate, alas ka magbubukas. Madam. Oo. Okay kami din. Di, pasok na ako para papasok. Ang bango! Anong gagawin mo? Matutulog. Matutulog ito. Ano ba ito? Diyan na kayo. Ano ba? Ano nasan yung akin? Ano ba? Hindi pa sa bibig ko. Wala, Dulo? Madam, dito ka. Huwag ka dyan nakikita. Sige, dyan ka na. Huwag ka dyan dito. Game. Guys, ito yung balik Locker yung nagsisilbing susi niya. I love her. Meron siyang chip. Game. Tatakbo. Diba tayo? Okay. Dahil naman tayo eh. Na, ayaw ate. Ayun. Yun, nabuksan din. Wow, ang laki. Chan! Wow, ang laki! Dito na kami guys ngayon sa room namin. Oh, double size bed. Tapos may sofa. Wow! Ang ganda. May full body mirror. Yan. Sige, taas na ako. Tapos may ref. Yung ref niya. Okay. Ayun. Ano na siya pala. Tapos water and kettle. Lobby area. Yung lobby area nila. Cute. May nakasabit sa sa chain. Yan. Dito ka pwedeng mag-chill, mag-finish, mag-finish.
Not sponsored. Not sponsored, pero baka naman. Use my Request ka code. na kay Ivana na Hindi si 50%. iba na, Timmy, sa ano. Baka Sa naman, US. Timmy. Sa US yun. Ay, may ano. Tayo, lakad-lakad muna tayo. Ito maganda to, oh. Paggabi. Yung mga, Lang madilim na madilim ko. yung mga ano, big bulb. Ay, Kulay blue. uy! May upuan doon. Saan? Ay, ang cute. Ay, maupan sila doon, oh, guys. Doon naman na tayo sa may side seat. Yan. Mamaya, pagbalik na. Balikan natin. Yung sa ano, anong time? May time yung swimming pool? Ano? 7 to 11 ata. Ah. Tapos 2 to 5. Tapos Tapos paggabi? 7 to 10. Hmm. Lakad-lakad muna tayo. May dedeng dala. Sakaling mauhaw. Kaso wala na itong naman eh. Ay, free pala Ayun siya. ang mountain view. Yeah. Hindi po. Ha? Free pala siya. Anong free? Ayun o. Minsan babida. Hindi, sigurado may bayad dyan sa Pabida. Wala, nandyan nga lang eh. Ayun yung swimming pool, guys. Ito yung, ay, asan yung ano? Pero may ano kasi siya, time, may schedule. Ano natin, hindi. Ayan. Mga 4 feet lang ata siya. Hindi siya ganun kalalim. So, bawal siya. May opening hours siya. Forbidden siya pag ano, ganitong oras. Yan o. Laki rin siya. Malawak din siya. Pero 4 feet lang siguro. Wala pa siyang 5 feet. Tapos yun. Ganda ng view. Grabe. Mountain. Mountain view. Tapos dito banda. Ito na. Ito na ata yung ano, zipline niya. Zipline area. Tapos, yung rock climbing area niya. Dito. Ito. Yan. 9 PM pa yung start yung open ng ano, ng mga activities. Ayan. Ayan, zipline area niya. Ayan. Hindi siya ganun kataasan. Yan. Tapos, dadaan siya sa may ano, swimming pool. Pero kapag sa may fear of heights na katulad namin, Ako, meron. ikaw ba meron, B? Kasi, So kahit nasabihin natin na mababa lang siya, para sa mga may fear of heights, nakakatakot pa rin siya. sa farm, Ayan. maikli lang pala eh. Ayun o. May dadaan pa siya sa ano, swimming pool. Hindi, tapos, ito. Ayan o. Maikli lang. Ay, yung ano, rock climbing? Oo, kasi madalas naman nagra-rock climbing dito mga beginners eh. So pwede na siya. Pero sa mga ano, professional or yung mga matagal nang nagra-rock climbing, mababa lang siya, oo. Baliwala lang sa kanila, easy ba? Easy peasy. Kasi hindi siya ganun kataasan, hindi siya ganun kahirap akyatin para sa mga professional or mga rock climbing enthusiasts. Kain na kami, guys.
rice. Pasta. Squash. Basmati. Wala ko pa. Tapa. Yun. Sama na ang galing doon. Egg slide. Mga fruits. Ayan. Ay, baling. Baling para sa diet. Yung sweet potato. Bayad lang sweet potato na liit. Tapos ito.这是他的他怀给你的。 Wala pa lang tissue sa lamesa. Walo, kaya kukuha ka talaga. Yung ito, yung pasta. Ito din ang dami. Bacon, sausage, tapos ang ba ito? Nuggets. Nuggets mo ba? Nuggets mo. Sa'yo. Ano sa akin? Unti lang. Mamaya, may second. Lahat naman. Hindi na kasi may second Hindi na ako batch. babalik dito sa dami nito. Ewan ko na lang kung bumalik ka pa dyan. Alam na. Sina talaga pag bumalik ako. Yan yung smart planner. Uy, kunyari kay Jillian, hindi mo alam isa lang, pero dalawa talaga. Tatlo talaga yung kanya. Tatlo yan. Kasama to.